na yung parcel natin na para sa ating sasakyan. So 6 to mga bay. Tignan natin kung 6 ba. Ito na ang pagka-package. So. Video. Ako mga video mang. Bang brace. Ito sa piston. Yung isa, pang brace ng piston. Isa. Ito yung sa in-order natin. Ito siguro yun. Dalawa. Ito, pang-apat. Ito. Pang-tatlo. Ito, okay. So, nandito yung dalawa. Ito, pang bleeding to sa ating piston na parang dito mahirapan. Tapos ito din yung pang tanggal. So may shock na tayo mga bay, kasi may gamit na tayo na pang tanggal. Tapos siya, ayan, kompleto, all goods. Ito yung isa nating parcel, upper control to, lower control. Mas una pa itong umabot kaysa kay Rad A natin. Mas una po pa yun in-order yung kay Rad din, tapos nahuli pa. Ito pa yung nauna. Tapos yan, tignan natin kung all goods ba ang pinadala. Brand new. Ayan, brand new yung pinadala natin. So all goods, ayan po siya. So paano pala ito ilagay mga bay? Pasok lang pala ito ba? Walang bolto. Pa-press lang pala siguro ito ba? Akala ko may thread. Tignan natin yung sa harap mga bay kung may thread ba yun. Pang ano kasi ito? Pang matis. Pero alam kong same lang sila sa matis mga bay. So yan, subukan natin doon. Kabit na natin. Let's go. So ito yung isa pang wala sa watermarks mga bay. Hindi ko lang alam kung legit ba to. Pang wala to ng watermarks daw. Tignan natin kung totoo ba to. Buy one take one to mga bay. Bili ka ng isa. So dalawa yung darating. Ito po siya. So subukan natin i-apply mga bay. So ipost na. Go. So yan, ito po siya. So pag-apply nito mga bay, i-spray lang natin. Tignan na. Matanggal na daw yung watermark. So kusang ano daw to. Tignan natin kung legit na ito mga bay. Tignan natin kung legit to. Hintayin natin ng 5 minutes daw kasi kusang bababa daw to, tapos matanggal daw yung mga kusang bababa daw yan. Pas. So yan, bumaba na mga bayo. So punasan natin to ngayon. Tignan natin kung mawala na ba yung mga watermarks nito. Parang maganda yung resulta, di ba? So yan. So punasan natin. So yan mga bayo, parang legit naman. All goods naman. So siguro matignan natin, malaman natin to paggabi. Kasi parang kumintab naman yung salamin. So pupunasan natin. So yan, parang legit lang ha. So, hindi pa natin malaman yan bukas. Pero parang dito kasi tignan yan dito, parang hindi pa nawala. Ay nako, yung mga ganito talaga no.
So, applyan natin ulit mga bay. Ito naman yung hitsura sa likod mga bay. So, makapal pa man yung yung tinatawag dito na parang tumulo din mga bay. Sana hindi pa sira yung rubber cap dito. Ito yung sinasabi ko. So, may spring yun. Iba naman dito yung lock kaysa kabila So, yung dito, parang makapal pa mga bay. Ba? Parang siguro linisan lang natin. Or papalit natin yung bago. Parang pinabanding lang kasi ito mga bay. Yung ganito na klase. So, banding to. Hindi to original na brake pad. So, ikikip lang natin to. So, ayan, tatanggalin na natin. So, ayan mga bay, natapos na natin palitan ang likuran ng brake shoe. So, ayan po siya. So, bago na po yung mga drum bolt niya. So, ayan, original yan. Original drum bolt yan. So, 4 na. Tapos, okay na yung kapit sa gulong. Preno. Tapos, nilinisan na rin natin. So, ito po yung update sa ating lock. So, ito po, may lock na po siya dito. Walang lock to dati. So, mayroon na. Tapos, ito yung pang-lock mga bayo. Special tools. Racing Boy yan na brand mga bayo. Racing Boy yan. So, yan ang nilagay natin. Tapos, ito yung sa loob. All goods yung sa loob mga bayo. Malinis na. Yan, so maganda na siya i-lock. Ito yung sa harap. Ito po yung sa harap mga bay. Yan, all goods na. So linisan na natin to. Tapos ito yung nilagay natin. Yung pang para hindi masyadong marinig yung sa labas mga bay. So ito po siya. So, malapit na makarating yung speedometer natin. Tsaka ito. Cover. So, makompleto na. So, maganda na yung kapit sa ating handbrake mga bay. Tapos, yung dito, walang problema man to sa pagpalit natin ng gulong. Preno, hindi to kumakapit dito. Dito lang sa kabila. Ito. So, tapos na natin nabdidingan. So, all goods na. Hindi na siya kumapit mga bay. Tapos, ito yung lens niya na bago. Tapos ilagay na natin yung ating mini driving light dito mga bayo. Dito. So ito yung park light natin. Paglam. So nakalid na yan. Tapos ito yung signal light na ayos na natin. So hindi na mapasukan ng tubig. Tapos ito yung style niya. Yung pagsisignal niya. So all goods na yan. Tapos yung lagayan natin plate number. So ito yun. Pinadistance natin. Tapos, ito yung sa likuran. Yan, bago na rin ito. Yan na po. Tapos ito yung tambutso. Ikakat natin to mga bay dito. Ganyang design sa pagkat. So, wala pa tayong time. So, ikat natin yan dito para maganda tignan. Tapos, yan lang ang update natin. So, all goods na yung pintuan lahat. So, malalak na natin. Tapos, yung aircon, all goods naman. Pa-cleaningan lang natin yan pag magkapera tayo. So, tiyagaan muna natin yan kasi gumagana naman pag malamig yung panahon. Siguro pag umaaraw, yung mainit, hindi siguro yan, hindi talaga siguro yan, mga bay, kakaya. So, hindi ko pa nasubukan pa naman. Ito, napinturahan ko na. Tapos ito, tanggalin ko kasi lock lang to dito para lang mag-fit yung dito. Tapos ito, napinturahan na rin. Good sa tignan. Bago na. Tapos nalagyan na natin ng pangwala ng watermarks, pati lahat ng salamin. Tapos may tint na tayo na nakarating. So ilagay rin natin yung tint mga bay. Para maganda na yung tingnan. Yung tint. So dito natin yung ilagay yung tint mga bay. Sa ito, lahat. Pati sa likod. Baguhan natin yung tint mga bay. So nandoon na yung tint. So hindi pa natin na ikabit. Kasi wala pang time. Ang inuna ko muna is itong watermarks. Makukuha yung watermarks mga bay para all goods. So
Yan lang ang update ni Cherry mga bay. So kita-kits sa susunod nating upgrade nito. Let's go!